Anim na viewers sa tayo. Okay. So, sa lahat ng mga magpapa-verify po, i-drop nyo na po yung inyong 12 digits TX identification number. Welcome po sa ating live. Live sa ating BIRTIN online verification 33.0. So, pang 33 po natin.
na pagpapa-verifyin po ng ating tax identification number. So, naririnig po ba tayo? Verifyin po ng ating tax identification number. So, naririnig po ba tayo? Okay. Okay, so ma'am, sino to? Si Naline Octeria, may bayad po ba nyo? Ano po ba yung pagpapa-verify po? Wala po, free po ang ating pagbe-verify ng inyong tax identification number. Kung ang ibig sabihin ninyo is yung pagpa-process ng inyong tax identification number, wala pong bayad yan. Basta pupunta po tayo sa ating BIR offices, kung saan po yung address o home address natin ay nasa ay included po doon sa RDO na yun. Example po, kung kayo po ay nakatira po sa Barangay Pio Del Pilar, ang nasasakop po ng RDO dyan is yung number 48. So yun po yung example. Kung gusto nyo naman po malaman at masigurado, pwede nyo po i-search yung RDO or Revenue District Office ninyo kung saan-saan po mga barangay ang nasasakop po. At doon po kayo pupunta para magpa-register ng inyong tax identification number. Wala pong bayad yan, ha, pati yung pagkuha ng TIN card. Please take note po, ah, kasi pinagbabawal po ang pagbebenta po ng ating pagpa-process po at yung pagkuha ng tax identification card. Wala pong bayad po yan. Okay? Okay, so meron na pong nauna. So hindi ko lang alam bakit nawala. Hindi po siya lumilitaw sa ating message. Yan, nagsisipaglabasa na po. Okay, so before tayo mag-start ay ating padalo naman po sa ating Facebook page. O yung ating, teka lang ha, yan na natin, para at least makita nyo, yung ating Facebook group at yung ating Facebook page. Okay, so bago tayo magsimula, pakibisita naman po yung ating Facebook page. Ito po yung PGG Management Consultancy Services. Ito po ay tungkol or something, nagbibigay po tayo ng serbisyo tungkol sa mga accounting, bookkeeper. Kung may business po kayo, pwede po kayo magpa-bookkeeper sa akin at magpagawa po ng financial statement and magpa-business or process ng inyong mga business registration sa Mayor's Permit, BIR, FDA, at iba pa. Okay, so pakilike na rin po yung ating page. Then, meron din po tayo Facebook group. Ito ay yung hindi pa po masyadong hindi pa po tayo masyadong active sa Facebook group, pero ating gagawan po ng tawag dito, active ng, o yung bibigyan natin ng oras. Okay? So, meron na nga palang mga message dito. Okay. Okay, so iniipon po natin kung sino po yung mga magpapa-verify, ha? Okay, so punta po tayo sa ating. Ano po ba yung ginagamit nating application para sa pagbe-verify ng inyong tax identification number? So disclaimer, tax identification number lang po yung ating ma-verify. Hindi po kasama yung details. Kung gusto niyo po kasama ang details, meron po tayo mobile verifier application na pwede niyo i-download sa Play Store. So ang oras lang ng pagpa-verify dito is Monday to Friday, 8 a.m. to 5 p.m. only. So parang katulad din po ng nagtatrabaho po. Okay? So, simulan na po natin yung ating pagbe-verify. Okay, kay Jerome Swanner. Si Jerome Swanner may tax identification number ng 777.
560-620-00. Okay? So, ibig sabihin kapag nag-proceed po yung ating details or yung walang lumabas na your TIN is incorrect, it means registered po ang inyong tax identification number. Katulad po dito kay Jerome Swanner, verified and legit and registered po sa ating BIR system. Congratulations. Kung kukuha po kayo ng TIN card, pwede na po kayong kumuha ng TIN card sa BIR offices. Okay? Then si Karen Jel Maliwat, kung hindi, please take note nga, kung hindi pa kayo subscriber ng ating channel, huwag niyo na pong kalimutang i-hit ang pulang button dyan sa baba. At plus bonus na po yung notification bell. Okay? Kaya lang po natin, kaya medyo kahinto-hinto ang ating sinasabi. 386-241-00. Tama po ba yan, Miss Karen Jel Maliwat? Na ang yung PIN is 386-241-00. So, ibig sabihin, kung yan na po yung PIN number ninyo, baka kulang po yan, ha? Please, paki-double check. 386-241. Incorrect po yung tax identification number ninyo. Incorrect po yan. Next, si Nalin Octeria. Nalin Octeria, may team tax identification number na 392-120-648. Okay? So, 392-120-648. Incorrect po. Hindi po registered or hindi pa po nare-record or something na wala talaga. As in, wala. So, ano po ang gagawin natin kapag ganyan po? Balikan nyo po yung online assistant po sa inyo at tanongin bakit hindi pa po registered at sa ating BIR offline application ay hindi po siya registered. Okay? So, hingaan nyo po pag sinabi niya registered, hingaan nyo lang po ng proof na katulad po ng BIR Form 1902 dahil ang ginagamit po nila dyan ay electronic registration or e-reg. Yun po. Then also, kung meron po silang print screen na na-record po through system, ay maganda po. At least, napakita po nila na recorded po. Okay? Okay. So, next is, okay, 39212-0648. Incorrect po yan. Okay. Drop nyo lang yung inyong 12 digits, TIN. Ating i-verify po yan. Okay, so please take note na magkakaroon po ako ng isang live na question and answer sa lahat ng mga nagko-comment po sa aking YouTube. Ating sasagutin yan. Siguro, maybe every once in a week, sasagutin po natin lahat ng katanungan ninyo regarding sa SSS, pag-ibig, PhilHealth, at iba pa. Sasagutin po natin yan ng live. At isesearch pa rin po natin yan kung hindi ko masagot para at least sasagutin po ng internet or sa mga galing po sa website nila. Okay? Okay, so Karen, ha? Baka mali yan. Double check mo yung TIN, 12 digits. Nalin, okay, incorrect po yan, Ms. Nalin. Bopuri Dragon, sige po, i-drop niyo lang po ang inyong tax identification number. Ito po. Okay, si Bopuri Dragon, ang iyong tax identification number ay 379-667-392. Okay, 379-667-392. Incorrect po ang inyong tax identification number. So, pakigawa lang po yung in-explain ko po kanina. Si Ramil Pagaran, ang iyong tax identification number ay 392-798-261. Okay. So, Ramil Pagaran, correct po at registered po sa ating BIR system ang inyong tax identification number. Congratulations. JJJ Daladar, ang iyong tax
Tax identification number ay 386-237-355. 386-237-355 ay incorrect po. So, balikan nyo po yung mga nag-assist po sa inyo through online kung bakit po hindi siya registered. I-ask nyo po yung any proof kung talaga na-register po katulad po ng BIR Form 1902 o yung screenshot ng galing po sa system o sa electronic registration. Okay? So, meron pa po tayong anim. Baka magpapa-verify po kayo. I-drop nyo na po yan dito sa ating comment box. Sa mga hindi pa po subscriber, mag-subscribe na po kayo para at least happy tayo lahat. Okay? So, mag-aantay po tayo ng ma-verify. So, marami po marami akong pinag-commentan. Regarding sa ating live stream. So, kanina ko lang kasi pinost yung ano, yung link. At medyo, hindi pa rin tayo nakakuha ng maganda-gandang oras. Okay, sige, Miss Karen. Okay, kung yan na po yung ating tax identification, ating i-verify po yan. Okay? So, 386-241-841. Okay? So, yan. Hindi pa rin po siya verified and di rin siya registered sa BIR at sinasabing you have entered an incorrect TIN. So, balikan na lang po yung nag-assist po sa inyo through online. Okay? So, wala na bang magpapa-verify? So, meron tayong 7 viewers. Baka magpa-verify na po tayo. I-drop nyo na po yung 12 tax identification number natin dyan. Okay, so wala na po yata. So sa mga hindi po makakahabol, magpo-post ulit tayo ng link. Sana kapag nag-comment ako sa inyong comment box, ating puntahan at isave natin yung date at oras na yun. So may humabol pa po si Miss Jessica Ortin. Okay, Miss Jessica Ortin, meron kang tax identification number na 367-946-843. Okay, so 367-946-843, congratulations. Recorded po siya sa ating BIR system. Pwede na po magamit yan sa mga requirements. Okay, we have a 5 viewers. So kung ang mga bagong pasok, mag-comment na po sa ating comment box ng inyong 12 digits TIN at ating i-verify po yan. Naantay ko po kayo. Okay, so mukhang wala na po magpapa-verify. Kung wala na po magpapa-verify, ating i-close na yung ating. Okay, meron pa tayong umabon. Ramil Pagaran. Na-verify ko na yan, Ramil Pagaran. Verified po yan. Sige, ulitin natin para at least makita mo kung recorded or hindi. Ayan. So, na-proceed. Record po siya. Recorded po sa BIR system. Okay? Okay. So, wala na po tayong magpapa-verify. Ating ikukusa to. At magpo-proceed po tayo sa Q&A sa next video natin. Kung gusto nyo po manood,
at matutunan po kung ano yung mga sagot natin doon sa mga katanungan sa ating comment box o sa comment, eh, pwede kayo manood. Okay, so see you again. I'm Paolo Garces, your host of this channel. Welcome and saying goodbye. Goodbye. Good night.